Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga no sa pindi umano sa mundo ng social media. Tila matapang nga na isiniwalat ang kabalbalan ni Liza Smag sa ginagawa di umano sa Malacanang. Dito nga natin makikita na patuloy pa rin ang mga smuggler at hoarders na ito sa bansang Pilipinas dahil nga daw hindi ito sinusugpo ng ating batas. Ito nga ang nakapagtataka dahil hindi man lang talaga maimbestihagahan ang mga smugglers. Hindi kasi ito talaga maiimbestigan kung ang sangkot nga naman ay matataas na opisyales. Ang mga protektor nila ay nakaupo sa loob ng Malacanang at kahit saan ahensya ay tila nagsama-sama na nga sila lahat para kulimbatin ang pera ng taong bayan. Tila ito nga raw ang kanilang pagkakataon na makakulimbat ng pera ng kaban ng bayan dahil nung kapanahunan ni former President Rodrigo Duterte ay tila hindi nga sila makakuha kahit salapi. Dito natin makikita na tila ngayon administrasyon na to ay nagkalat at nagbalikan ang masasamang gawain at lalong pinapahirapan ang taong bayan at ang mga kabataan ay nasisira na naman ang kanilang buhay dahil wala ng disiplinang nangyayari at wala ng pinaglalaban ang katarungan sa bansang Pilipinas. Ito nga ang tila nakakalungkot na katotohanan dahil mula nga raw nung maupo ang ating Pangulo ay tila wala na itong ginawa sa loob ng Malacanang kundi maglakwatsa na lang at gastusin ang pera ng kaban ng bayan. Marami naman nagsasabi na may nagagawa si President Bongbong Marcos, ngunit mas marami ang hindi niya nagagampanan dahil konti lang talaga ang kanyang kaya na gawin. Ito nga ang banat ng maraming netizen. Well mga kababayan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa solid viewers natin dyan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. PCSO, free laboratory for all. Bakit ilagay ang mukha ng epal na butod, mudlo na? Babaeng ahas. Kung hindi kayo epan, bagong Pilipinas. Bagong Pilipinas. Bagong kamkam. Mamaya kantahin ko ang kanta. BS. Unified. Ayan, pang-epal yan. O, dependable government. O, yun napasabi dito. Most common objective is to realize goals and aspirations of every Filipino. No, your aspiration is pahirapan ang Pilipino. Walang pakialam. Sabi nga ni Pebbles, Talakera, Chororot, Tusok. Never, hindi bumababa sa laylayan. Itong si Liza Smugs, hindi bumababa. Puro sosyalan, puro social climbing, puro inom ng alak, puro singhot ng pulburon dyan sa Malacanang, puro mga chuchuchuchung fashion, eklabus, tutulungan ang mga burdadero, eklabus, tigilan nyo na mga kaletsyan nyo. Hindi nyo tinutulungan ang burdadero. Wala kayong tinutulungan. Sa halip, kinakamdam nyo, ginagamit nyo yung mga ganyang dramatization para makapag-party, para masabi lang na you're social. Butod! Liza, kahit anong gawin mo. Nasaan ba si Butod? Nasaan na Butod? Hmm? Hoy! Kahit anong gawin mo, kahit anong isuot mo, walang mangyayari. Butod, mudlo ka pa rin forever. Patuloy kang nangangamkam at darating ang panahon. Ilalagay ka namin nasa kulungan na masahol pa sa Alcatraz. I was in Alcatraz palangga. Sa San Francisco, I got this tasa to, diba? Cup. Ayan, galing yan sa United States Prison of Alcatraz. Ayan, o diba? Ito yung copy, hindi nila ito ginamit na bago to. Ganito, back in 1930s. Ang ganda ng history ng Alcatraz, o diba? Lalagay ko si Liza doon. Okay? Actually, maganda pa ang kulungan ng Alcatraz sa totoo lang kaya sa Pilipinas eh. Yeah, I'll show you videos later. I'm just so tired. Kababalik ko lang galing ng San Francisco. 3 days there, you know? Okay, sabi ni Kuting, all national government agencies and instrumentalities including government-owned or controlled corporations and state universities and colleges shall be guided by the principles. Yes! Shall be guided by the principles sa mga state universities. Ayan, so yung mga scholarship dyan, lahat PUP, lahat ng mga public universities, I hope, you know, gawin nyo ang inyong tama, ang tama para sa mga estudyante. Hindi papaboran nyo yung mga kakilala nyo para makapasok sa mga scholarship. Usually, yung mga yan, kakilala-kakilala. But hindi ako tututok dyan. Okay? Guided by the principles, pupunta ako sa mga hospitals. Okay? Hospital, hospital, hospital. Guided by the principle. Bujutang ginemes ang mga doktor na mga leche dyan sa lahat ng pampub. Well, halos lahat. National Kidney, East Avenue, Pabelia, lahat ng mga government hospital, Carino, QMMC, lahat dyan. PCG, PGH, at QCGH, yan, mga pampubliko yan. Yang mga yan, ulitin ko uli. Kung gusto mo, Kuting, turuan kita, ha? Kasi syunga ka eh. Nag-a-abroad ka, nakikita mo ang strategy o ang mga magagandang ginagawa sa iba't ibang mga bansa. Kung gusto mong magkaroon ng maibsan ang kahirapan ng Pilipino, especially yung mga may sakit na mga may hirap, instead na lumapit ang mga Pilipino na may sakit na nangailangan ng tulong diyan sa PCSO, Lab for All Eklabush na yan, di ba, ng asawa mong hitad na asawa. Imbes na lumapit kay congressman, kay mayor, kay governor, kay senator, ilagay mo ang serbisyo sa ospital. Ibig sabihin, ang isang hospital dapat may social services. When I say social services department, pag-chinek ko, kunyari si Reyna Lawrence. O Reyna Lawrence, may problema. Kailangan ni Reyna ng National Kidney. O stage 5, kailangan niya ng dialysis. Walang pera si Elias. O kunyari si Elias. O si kung sino pa man. Wala siyang pera. Ang gagawin na yun ni Elias, napakadali. Ipipresent lang niya yung mga dokumento, anong trabaho niya, saan siya kumukuha ng pera. Kung siya'y indigent, mahirap. Social services, iraran ko lang yan, i-encode ko. Boom! May proyekto ang gobyerno natin na ang mga stage 5 patient, sila ay kandidato, candidate sila, at sila ay meron silang benepisyo sa gobyerno na benefits from the government dahil sila ay hindi kaya, mahirap pa. Mahirap sa pinakamahirap. They are the top priorities na bibigyan ng libreng medikal. Eh puta, pahihirapan niyo pa eh. Punta kay mayor, punta kay kapitan, punta kay senador, punta sa mga buwakan ng inang mga politiko, pumunta ng guarantee letter, eklabush, pipila sa PCSO, kung saan-saan pa. May sakit ka na, magdadialysis ka, namamaga na yung mukha mo. O inaatake ka na sa puway. You know, naghilo-hilo ka na dahil mainit. Pupunta ka pa para humingi ng guarantee letter. Kung may utak kayo, dyan sa gobyerno, ikaw Kuting, isang ratsadahan lang yan. Umorder ka. Ako si President Kuting na inaatasan ko. Maglagay ka, total, kaya mo naman gumawa ng script eh. Magandang umaga mga kababayan. Ako si President Kuting ninyo. Inaasahan ko ang lahat ng mga ospital na ibigay na ang serbisyo sa Pilipino kapag ang mga Pilipino ay indigent o talagang mahirap, pa sa pinakamahirap, ibigay na ang serbisyo sa kanila. Maglalagay tayo ng mga social services sa bawat ospital na konektado sa gobyernong ito na kapag niran ang kanilang mga records, sila ay vendor o ganito na hindi talaga kaya, boom, pasok sa banga, boom, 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 ayan, libre ang dialysis. Tangay na, mamamatay na yung Pilipino. Papipilahin niyo pa. Bayawa talaga. Yeah, saan ba ako? Ba't ako nagalit doon? Shall be guided by the principles, strategies, and objectives because of the government, ha? Government-controlled corporations and mga palangga. Ano sabi dito? Shall be guided by the principles. Wala kayong prinsipyo. Strategies and objectives, the bagong Pilipinas brand of government? No. Walang bagong Pilipinas. Bulok. Binulok nyo ang Pilipinas. In planning their progress, activities, and projects. In planning their programs. Lagi na lang gusto nyo nagmamakaawa ang Pilipino. Lagi na lang gusto nyo ang mga Pilipino humingi ng tulong, nakapila ng paghahaba-haba sa PCSO, nakapila sa Kongreso, nakapila sa Senado, nakapila sa mga jutang gini ng mga mayor, governor. Para what? Para gamitin nyo every election, ay tinulungan nyo, tinulungan namin kayo ha, ni mayor, iboto nyo. Tangina, pera ng Pilipino yan. Pera ng taxpayers. Kung gusto ng isang leader, ng isang gobyerno, natulungan at maibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan, digital na tayo ngayon. Encode, encode, tuk, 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 click, click, click na lang yan. Juan de la Cruz, may problema. Ano ang trabaho? Vendor. Magkano kinikita? Less than 10,000 a month. Siyempre, candidate na yan. May bracket-bracket na yan. Kung low income siya, middle class, diba? O mayaman siya, yung mga rich talaga na pumupunta sila sa private, diba? The fact na pumupunta ang majority ng mga may sakit sa gobyerno, pang-ospital na gobyerno, dapat talagang bigyan sila ng ayuda, ng atensyon. But sa halip, itong mga government-owned hospital, minumura pa nga sila. I remember doon ako student nurse sa Pabelia, kinukwento ko na to sa inyo, 19 years old na nanganak yung bata, first time na nanganak, 19 years old. Yung bata labas, nag-assist ako, di ba? Pag sudyante ka, you need 5 assisted deliveries, di ba? Hindi ko ito makalimutan. Kaya galit ako sa mga doktor na mapang-ape. Sabi niya talaga doon sa bata, 19 years old, halos kilala ng anak ko. Ayan, sabi niya, ang landi-landi mo. Ayan, tuloy, ngayon, iyak-iyak ka. Pasap, ganyan. Hindi ko kinaya yun palangga nung student ako. Sabi ko sa doktor noon, sabi ko, Dok, huwag naman po ganyan. Sabi ko na gano'n, huwag naman po ganyan. Kawawa na nga yung bata. Imagine yung nanganganak. Totoo to kayo dyan. Kayo na nasa Pilipinas. Nanganganak yung bata. 19 years old. High risk yun. Kasi bata pa. Nag-iyak-iyak yung bata. Siyempre, 19 para kung, well, noong time na yung bata pa yung mga anak ko. That's so many years ago. Sabi ng jutang gini ng doktor, ganun, ayan, ganun, landi-landi. Parang kinall out ko siya. Tapos sinumbong ako sa professor namin, ganun. Parang nakikialam. Parang may something na epal ako. Sinong epal sa amin? Hindi ako natatakot. Kinuha ko yung pangalan niya, kalimutan ko na. Sabi ko, ganyan ba ang trato natin? Sumumpa kayo eh. Sumumpa tayo, nagamutin, tulungan ang mga taong may sakit, whether kung ano man ang status nila sa buhay. Mahirap man sila, kriminal man sila, adik man sila, kung ano pa man. Adik man sila, katulad ni Kuting. Nagpupulburon man sila katulad ni Ahas. Lahat sila, gagamutin mo kasi duty mo as a doctor o as a nurse na paglilingkuran ang mga pasyente dahil isinumpaan nyo yan. Kung ayaw nyo maging doktor, kung ayaw nyo maging matinong doktor o nurse o whatever medical, caregivers, kung ano man ang profession nyo, huwag kayo magdoktor. O huwag kayo pumasok sa medical. Pumasok kayo sa Alcatraz, doon kayo na magkitil ng kapwa nyo preso. But anyway, yun po yung ang pinanggagalingan ko, mga palangga. Walang puso to mga to, nasa gobyerno. Hindi naman lahat, may mga natitira dyan. Sabi pa ni Kuting, the bagong Philippines logo which annexed to this circular is hereby. Asan yung logo ng Hitad? Dito ba yung logo? Ano yung logo? Naprint pa yung logo ko? May bagong logo ba dito? Bagong Philippines? Ah, wala. Sana yun? Pangatlo yun. May logo yun eh. But anyway, question. Magkano yung nagastos doon sa logo? Magkano nagastos mo Kuting sa logo na pwede naman gawin ng elementary? Kahit nga ako dyan sa Canva eh. Pag masipag ka lang, mag-Canva ka lang. Pinagluloko nyo Pilipino. Kung gusto mo, kasi ano talaga eh, masyado kayo mga ngamkam. Kung gusto nyo tulungan ng Pilipino, sabi ko nga, first, second ng iyong panunungkulan, ginawa mo na yung tama. Pero pumalpak ka na agriculture. Yung asawa mo, sangkot sa lahat ng anomalya. Yung asawa mo, yan, plagiarize din ang logo, sabi ni Minda Diaz. PAGCOR, sabi ni Mark Nathaniel. Lahat, lahat. Reyna Lawrence, thank you palangga. So, wala na po tayong aasahan sa gobyerno nito. Lahat ito script. Alam naman natin na pinakikialaman lahat nila kung saan sila makakamkam. Yung asawa niya si Ahas, kumakamkam sa PAGCOR, kumakamkam sa agriculture, kumakamkam sa Bureau of Customs, kumakamkam sa Pogo. Ayan, lahat pinagkakamkaman nila. Wala na talaga, di ba? Walang mangyayari dito, mga palangga. Dahil sila, lahat ay mga ngamkam. Alright? Kantahin natin uli. Ito dapat kinakanta nyo to. May bagong bahay, may bago pang auto, bagong... Teka, ulit. May bagong bahay, may bago pang auto, bagong logo, bagong kamkam, sa bagong Pilipinas, nagnanakaw ang lahat, sa kanilang pagunlad, ang lahat ay buwakaw, bagong pagnanakaw. May bagong jowa, may bago pang bahay, bagong logo, bagong kamkam, sa bagong slogan, nagnanakaw ang lahat, sa kanilang pagunlad, ang lahat ay buwakaw, bagong pagnanakaw. Ayan. Ayan. Ano pa next? Araw-gabi, nagnanakaw ang lahat. Sumisinghot hanggang magdamag. Madaling araw ay nagtsuktsakan. Hanggang umaga nilalabasan. Ngumiti na ang ahas. Hanggang umaga dilat ang mata. May bagong jowa. May bago pang bahay, bagong kamkam, sa bagong slogan. Nagsitunada na ako doon. Nagnanakaw ang lahat, sa kanilang pagunlad, ang lahat ay buwakaw, bagong pagnanakaw. Diba? Yan ang tama sa kanila, palangga. Yan ang song para sa kanila. Nakakagalit, pero binababoy tayo ng gobyernong ito. Nandito po ang kanilang logo. Magkano kaya ang gastos ng mga... ayan, tignan mo lang yan. O, balita, ayan, tignan mo yung PAGCOR na yan. O, tuwang-tuwa pa mga yawa. Diba? At elementary, kayang gawin. O, ayan. Magkano ginastos dyan? Di ko pa na-research. O, yan. Diba? Kahit ikaw, kaya mong gawin yan. Bagong Pilipinas. Yan ang logo ng bagong mangangamkam. Yan po ang gagawin na. Anyway, mga palangga, I know na-miss na ang alindog ko, pero nag-San Francisco ako. Grabe, napagod ang hitad mo sa hitad ng lola nyo sa kararampa doon. So, but the most part na nag-enjoy ako talaga ay nung pumunta ako sa Alcatraz. Alam mo na, nasa Alcatraz ako. You know that, di ba? Ang Alcatraz ay kulungan ng mga notorious. Like si Al Capone, okay? Pinaka-famous, marami pang iba. Nung back in the 1930s dito sa Amerika, Google nyo lang pag hindi nyo pa narinig. So nakikita ko yung mga kulungan doon. Talagang naiisip ko, si Kuting at saka yung asawa niya at lahat ng magnanakaw sa bayan. Sabi ko nga doon sa mga kasama ko, sabi ko talagang dapat dito nakakulong. Si Kuting at ang kanyang asawa at lahat ng mga ngamkam sa kaban ng bayan. Pero sabi ko nga, mas maganda pa tong kulungan kumpara sa Pilipinas eh. Di ba sa Pilipinas patong-patong. Yung sa Alcatraz may isang isang cell, nakagalaw pa sila eh. But anyway, I'm looking forward kasi dumadami po tayo. Dumadami ang nagigising. I started this fight about ahas-ahas, pero mas powerful kasi ang katotohanan. Mas powerful ang katotohanan, kaya ipagpatuloy natin 'to, okay? Para lalo natin matibag at matapos na ang panggagancho sa ating lipunan ng bagong pangangamkam. Well mga kababayan, dito nga natin makikita na tila matapang pa rin at meron pa rin talagang matapang na nag-isisiwalat kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob ng Malacanang, dahil dito nga natin makikita ang isang pagmamahal ng isang netizen kung talagang pinagtatanggol ang taong bayan. Hindi naman porke tayo ay Marcos loyalist ngayon ay hindi natin pwedeng batikusin ang kanyang ginagawa kung makamalian naman ito. Tila sana ay mapakinggan neto at mamulat na sa katotohanan si President Bongbong Marcos at ayusin na ang problema ng bansang Pilipinas, hindi ang kanilang kayamanan. Well mga kababayan, kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinyon, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.